Dance. Yan, shout out sa Motol. Dito din pala ang matinik nating tuner, Brother Erickson. Shout out bro. Yan, siya yung nag-tune sa auto ni Brother Romy. Yan, dito guys yung mga Japan surplus ni Brother Romy, mga makina niya. Mga imbling, oil, yan lahat guys. Yan yung mga nangangailangan ng LCA. Yan, mga camber kit guys, mayroon po dito. Yan yung mga makina natin, mga B20, yan, mga B16, sock and dock, mayroon po dito. Mga pang Honda City. Yan guys, yan yung mga Samcohos, mayroon din po tayo dito. Mga pintuan guys, mga nangangailangan dyan, kontakin lang po si Brother Romy Armada. Yan, mga rope cut meron din po, mga mags and coilovers. And maraming salamat po sa pag-subscribe at pagsubaybay sa pagsuporta po ng ating YouTube channel sa Moises Works. Pap. Paano? Ikaw na lang papapapapam ka mo. Yun, uli stock daw. Oh, ito pala guys si Kuya Dedeng, builder po ng Japan surplus natin. Yan po ang nag-build sa dock ni Brother Romy. Yan guys. Yan, kinotyon natin na guys. Doon na kukunin yung tamang tune ng makina.
salamat po. Pauwi na po tayo. Maraming salamat po sa mga sumubaybay at nagsuporta po sa ating YouTube channel. God bless po sa inyong lahat. Hintayin lamang po natin yung mga ibang videos pa po natin na i-upload. Subscribe lang po tayo sa Moises Works. At huwag po natin kalimutan na pindutin din po natin ang notification bell para updated po tayo sa mga videos po na ating i-upload. So maraming salamat po guys. God bless po.